ang 9th Civil Military Operation Kaagapay Batalyon ay aktibong lumahok sa Tarabangan Caravan na pinangisawaan ng Ako Bicol Party List noong September 26, 2024 sa Rawis, Legazpi City, Albay. Isang medical at dental mission ang isinagawa bilang bahagi ng aktibidad kasama ang pamamahagi ng mga libreng gamot at gupit. Namahagi din ng mga leaflets at infographic materials ang Kaagapay troopers sa mga residente. Ang aktibidad ay nilahukan ng iba't ibang ahensya, particular ang Technical Education and Skills Development Authority, Department of Health, Tanchuling Hospital, Philippine Coast Guard, 903rd Infantry Brigade, Army Medical Team, 31st Infantry Battalion, Bureau of Fire Protection at Sangguniang Barangay ng Barangay 42, Rawis, Legazpi City. Ang Kaagapay troopers ay patuloy na lalahok sa iba't ibang aktibidad upang maipagpatuloy ang mga advokasya nito at magbigay ng serbisyo sa mamayang Bicolano. Ito si Kaagapay Junel para sa Kaagapay News Online.